Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalakbay. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Samantha. Nakatira dito sa Oriental Mindoro kasama ang aking pamilya. Nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang aking karanasan. Noong minsang nakitulog ako sa bahay ng lola ko. Naganap ang pangyayaring ito taong 2005. Habang naglalaba ako sa poso, ay kinausap ako ng aking ina na kung pwede, ay sa bahay muna ako ni lola makitulog. Kasama ang pinsan kong si Jenny. Nay, di ba po andun naman si Tio Romel? Tanong ko sa aking ina. Aalis kasi si Tio Romel mo, kaya ikaw muna tsaka si Jenny ang magbabantay kay lola mo. Alam mo namang hindi pwedeng iwanan ng lola mo mag-isa sa bahay nito. Tugon ng aking ina. Sige po, Nay. Tatapusin ko lang tong ginagawa ko, tsaka ako pupuntahan si Jenny. Anya ko sa aking ina. Nagpasalamat naman ang aking ina bago ito pumasok sa bahay. Makalipas lang ang ilang oras at maghapon, ay nakatapos na ako maglaba. Sinabi naman ng aking ina na siya na ang magsasampay. Nang sa ganon ay makalakad na ako at hindi na aabutan ng dilim sa daanan. Matapos ko magbihis ng damit ay agara na ako nagpaalam sa aking ina para tumungo na sa bahay ni lola. Teka lang anak. Yung pinsan mong si Jenny ha. Huwag mong kalimutang daanan. Para may makakasama ka sa pagbabantay ng lola mo. Muling pagpapaalala ng aking ina sa akin. Oo na po. Hindi ko po kakalimutang daanan si Jenny sa bahay nila. Uwi ka ako sa aking ina. Bago pa ako tuluyang lumabas ng bahay, ay iniabot ng aking ina ang nakabalot sa plastik na karne at iyon raw ang lulutuin kong ulam pagkarating ko. Nang sa ganon ay hindi na kami bibili pa ng ulam. Agara na akong lumakad at nung sumapit na ako sa bahay ni Jenny, ay ipinagpaalam ko na siya sa kanyang ina. Matapos tumango ang kanyang ina, ay kagad na kami naglakad papunta sa baryo ng aming lola. Pasado 6:00 na ng hapon ng mga sandaling iyon kalakbay. Kung kaya nagmadali na kaming maglakad sa gilid ng daanan. Nung makapasok na kami sa baryo kung saan nakatira si lola, ay may natanaw kaming nag-iisang lalaking naglalakad. Habang isinisigaw nito ang balot na kanyang nilalako. Mga iha, balot kayo riyan. Baka gusto niyong bumili ng balot. Tanong ng matandang lalaki sa amin nang makalapit na ito. Ay hindi po kami bibili manong, sagot ko sa matanda. Ganoon ba? Mukhang bago lang kayo rito sa baryo ah. Taga saan ba kayo't napunta kayo rito? Nakangising tanong sa amin na naglalako ng balot. Galing po kami sa kabilang baryo. Pupunta po kasi kami sa bahay ng lola namin. Anya ko sa mambabalot. Medyo kinilabutan ako sa kakaibang tingin ng mambabalot sa aming dalawa ng pinsan ko kalakbay. Dahil sa hindi nito inaalis, ang pagkakatitig sa tiyan ng pinsan kong si Jenny at para bang natatakam ito't nagugutom. Idagdag pang malayo-layo pa ang kabahayan mula sa kinatatayuan namin. Kaya naman hinila ko na si Jenny at nagbandali na kami maglakad. Napansin ko pang hinimas nito ang kanyang tiyan at hindi na umiimik pa. Napakunot noon naman ako at napatitig sa pinsan ko at nagtanong ng, Insan, huwag ka sanang magagalit ha. May itatanong sana ako. Kabadong saad ko kay Jenny. Tumingin naman siya at nagwikang ano ba raw ang itatanong ko. Wala, saka na lang. Anya ko at nagmadali ng maglakad. Dahil sa kinakabahan ako sa itatanong ko at baka magalit siya sa akin. Iba kasi ang kutob ko sa pinsan ko. Dahil ilang araw na itong nagmumukmuk sa kanilang bahay at hindi pumupunta sa amin. Kung hindi niyo po kasi na itatanong kalakbay, matalik na kaibigan ko rin si Jenny at palagi itong tumatambay sa amin. Kaya lang simula nung magkanobyo ito, ay bihira na lamang itong tumambay sa bahay. Hanggang sa nitong nakaraang araw nga lang, ay hindi na talaga ito pumupunta sa bahay namin. Naisip kong baka may dinadala lang itong problema. Subalit nung makita ko ang paghimas niya sa kanyang tiyan, doon na ako kinutuban ng kakaiba't napatanong na lang sa aking isipan ng, hindi kaya buntis ang pinsan ko? Nahihiya kasi akong itanong sa kanya ang bagay na iyon at baka ikagalit niya pa. Makalipas lang ang ilang sandali, ay nakarating na kami sa bahay ni Lola.
Naabutan naming nagluluto na ng hapunan ng tiyuhin namin. Kaya nagmano kami sa kanya at kay Lola. Pasensya na po at ginabi kami ng pagpunta rito. Naglaba pa po kasi ako. Paghingi ko ng paumanhin sa kanila. Ayos lang, Sam. Bukas pa naman ang alis ko. Pupunta kasi ako sa lugar ng asawa ko at may aasikasuhin lang kami. Kaya kayo na muna ang magbantay kay Lola nyo rito, ha? Wika ng aking tiyuhin. Sabay naman kaming napatango ni Jenny at pagkatapos ay tinulungan na namin itong magluto. Kung hindi nyo po na itatanong kalakbay, bali may sakit na diabetes si Lola at putol na ang kanyang kaliwang binti. Kaya naman hindi pwedeng walang mag-aasikaso sa kanya. Matapos namin makapagluto ay pinakain na ni Tio Romel si Lola at sinabihan na rin kaming mauna ng kumain. Dahil sa may pupuntahan raw muna siya pagkatapos niyang pakainin si Lola. Tumango naman kami ni Pinsan at kagad ng kumain. Makalipas lang ang ilang sandali ay umalis na nga ang aming tiyuhin. Ngunit bago pa man ito umalis, ay nagbili nitong isarado umano namin ng maigi ang pintuan at huwag basta-basta magbubukas. Tumango naman ako at isinara na nga ang pintuan. Pagkatapos ay bumalik na sa kwarto ni Lola para doon kami matutulog ni Jenny. Naisip kasi naming baka may bigla ang kailanganin si Lola. Kaya mas mabuti nang nasa tabi niya kami matutulog para kapag may kailangan siya sa amin ay kakalabitin niya lang kami. Noong nagpapaantok na kami, ay may narinig na kaming sumisigaw ng balot. Kaya nagtataka at napakunotno kami ni Jenny at nagkatinginan sa isa't isa. Anong oras na? May naglalako pa rin ng balot? Tanong ko sa pinsan ko. Dahil sa mag-aalas 12 na ng gabi yon, at halos lahat ng kabahayan ay tulog na. Dahil sa probinsya nga iyon kalakbay. Oo nga eh. Insan, bili tayo ng balot. Bulong sa akin ni Jenny. Ha? Hindi ba tayo mong kumain ng balot? Pagtatakang tanong ko dito. Hindi naman ito umimik. Salip ay tumayo ito at tinungo ang pintuang palabas ng bahay. Kaagad naman akong sumunod sa kanya. Insan, sandali. Samahan na kitang bumili. Anya ko sa kanya at sinabayan ko na siyang lumabas ng bahay. Pagkalabas namin ng bahay kalakbay, ay eksakto namang naroroon na sa tapat ng bakuran ng mambabalot. At animoy hinihintay kami nitong makalapit. Manong, pabili nga po ng 3 balot. Agad na bungad ng pinsan ko. Nagtataka naman ako at napakunot-noo dahil ang alam ko ay hindi talaga ito kumakain ng balot. Kung penoy ang bibilhin nito maaari pa. Kasi simulat sa poll ay hindi ko pa ito nakitang bumili ng balot. Habang namimili ng ibabalot sa plastic na balot ang pinsan ko, ay nakita kong matalim na nakatitig sa kanya ang matanda. Tapos ay hindi inaalis nito ang pagkakatitig sa tiyan ng pinsan ko. Bigla na rin akong nakaamoy ng masangsang na amoy, kaya agaran akong napatakip ng ilong dahil sa nakakasulasok iyon na sa tingin ko ay nanggagaling iyon sa matandang lalaking mambabalo. Insan, dalian mo na dyan. Ani ako sa pinsan ko. Saglit namimili pa ako eh. Tugon nito sa akin. Matapos nga niyang iabot ang balot ay agaran ko ng hinatak si Jenny. At sinabihang pumasok na kami at baka may iutos na si Lola. Nagpasalamat naman si Jenny sa mambabalot at agaran na nga kaming pumasok sa loob ng bahay. Insan, wala ka bang napapansin sa matandang iyon? Tanong ko sa pinsan ko. Wala naman, bakit? Wala naman akong kakaibang napapansin sa matandang yun eh. Saad ni Jenny sa akin. Sinabi ko naman sa kanya na may naaamoy akong kakaibang mabaho mula sa matanda at nakakasulasok iyon. Baka naman nagkataon lang. Siguro hindi naliligo yung matandang yon, kaya naamoy mong mabaho. Uwi ka pa sa akin ni Jenny. Noong akmang bubuksan na sana ni Jenny ang balot, nang mapansin niyang walang asin, kaya naman napawi ka siya ng, ano ba yan? Nagbebenta ng balot, wala namang asin. Dinig kong inis na sabi ni Jenny at agaran na itong naglakad papuntang kusina. Pagkabalik nito ay may bitbit na itong suka at asin para sa sausawan. Maya-maya pa, bigla na lamang kaming nakarinig ng malakas na lagabog sa taas ng bubungan. Kaya naman sabay kaming napatingalang magpinsan at agarang napatingin sa isa't isa.
Ano yung lagabog na iyon? Tanong ko sa pinsan ko. Umiling naman ito at nagsabing hindi niya rin umano alam. Dahil sa ngayon pa lamang siya nakarinig ng ganoong klaseng lagabog. At para bang may nalaglag na isang bugkos na nyog sa bubungan. Hanggang sa makalipas lang ang ilang sandali, ay nakarinig na kami ng huni ng wakwak. Kung kaya napatakbo na kaming dalawa patungo sa kwarto ni Lola at agarang isinara ang pintuan. Agara namang sumiksik sa gilid ng higaan ni Lola si Jenny. Narinig kong nagkukutkot sa taas ng bubungan ng aswang at naghahanap ng butas na malulusutan. Sobrang kilabot at takot ang nararamdaman ko at talagang nagtaasan ang mga balahibo ko sa batok. Habang patuloy pa rin ang paghuni ng wakwak. Maya-maya pa ay nakarinig na ako ng malakas na sigaw sa labas ng bakuran. Kung kaya naglakas loob na akong silipin mula sa siwang ng bintana. Kung sino yung nag-iingay sa labas ng bahay. Hayop na nilalang ka. Bumaba ka rin at tatagain kitang animal ka. Galit na sigaw ng aking tiyuhin nang makasilip na ako. Nakita ko pang may bitbit itong itak at iwinasiwa sa ere. Habang hinahamon ng aswang na humuhuni sa taas ng bubungan. Halika rito at tayo ang magtutuos. Hindi yung mga pamangking ko ang aaswangin mong animal ka. Galit na sigaw muli ni Tio Romel at pumulot na ito ng batot pinagbabato ang nilalang sa taas ng bubungan. Ilang sandali pa ay narinig kong palakas na ng palakas ang huni ng wakwak. Indikasyon iyon na lumipad na iyon palayo. Nasilip kong mabilis na tumakbong papalapit sa pintuan si Tio Romel at malakas na kinalabog ang pintuan. Kaya naman agaran ko na itong pinagbuksan. Ayos lang ba kayo rito? Si nanay ayos lang ba? Pag-aalalang tanong ng tiyuhin namin na makapasok na ito. Tumango naman kami at sinabing ayos lang lahat kami. Mabuti naman kung ganoon. Kung nagtagal pala ako baka napaano na kayo. Uwi ka ng tiyuhin namin at napahinga ito ng malalim. Maya-maya pa ay nabaling ang tingin ni Tio Romel sa lamesa at nakita niyang may nakapatong na balot doon. Nagtanong naman siya sa amin kung kanino galing ang balot o kung sino man ang bumili ng balot. Alam kasi ng tiyuhin namin na hindi kami kumakain ng balot. Dahan-dahan namang lumapit ang pinsan kong si Jenny at nagwikang siya umano ang bumili ng balot. Hindi ka naman kumakain ng balot, diba? Huwag mong sabihing buntis ka. Bulalas ni Tio Romel at nanlaki ang kanyang mga mata. Napatingin naman ako sa pinsan ko na sa mga sandaling iyon ay nakayuko lang ito at napansin kong humihikbi na. Ano sabihin mo sa akin? Buntis ka ba, Jenny? Galit na tanong ng tiyuhin namin. Opo, Tio Romel. Maiksing sagot niya at humahagulgol niya ng iyak. Kaya pala, talagang ikaw ang punteriya ng aswang na yon. Hindi niyo ba alam na iyong binilhan niyo ng balot ay bantog na aswang dito sa baryo? Hindi nga namin alam kung taga saang lupalop nakatira ang mambabalot na yon. Bigla-bigla na lamang sumusulpot iyon dito sa baryo at naglalako ng balot. Mahabang wika ng tiyuhin namin. Napatingin naman kami sa tiyuhin namin. Kaagad nang kinuha ni Tio Romel ang balot at agarang itinapon niyon. Kinabukasan naman ay kaagad na kaming inihatid ni Tio Romel sa baryo namin at sinabi sa mga magulang ni Jenny ang nangyari ditong pagbubuntis. Noong unay nagalit ang kanyang mga magulang dahil sa hindi nila inaasahan ang maagang pagbubuntis nito. Kasi 18 pa lamang nun si Jenny. Ngunit tinanggap na rin nila ang mga nangyari dahil sa wala na rin silang magagawa pa. Sapagkat nangyari na ang nangyari at hindi na mababago pa. Simula noon kalakbay, ay kinikilatis ko talaga muna kapag bumibili ako ng mga nilalakong pagkain sa gabi. Dahil sa baka mamaya ay maulit pa muli ang nangyari sa amin ni Jenny. Hanggang dito na lang po ang aking kwento kalakbay. Maraming salamat po.